ipaglalaban natin, walang lawyer na tatanggap sa iyo. May problema po tayo sa piskalya at sa prosecution. Minsan, ang fiskal pa mismo ang magdadala ng papel at i-encourage ka na umatras na lang. Ganito rin daw sa iba't ibang ahensya sa probinsya, gaya ng mga taga-Department of Agrarian Reform na takot umanong kumilos para sa mga magsasaka sa takot na patayin sila ng kapatid ni Pride Henry na si suspended Congressman Arnie Teves. Ipinakita ni Mayor Degamo sa pagdinig ang listahan ng halos 50 biktima ng pagpatay sa Negros Oriental mula 2007. Makikita niyo po, the murderer of one victim is the same murderer of 2 or 3 more victims. Makikita mo yung connection that it has been there for so long a time. Bakit naman yung namatay ng 2011 o 2012 ay magkakaroon ng the same perpetrator, the same gunman sa namatay ng 2018, 2019, and 2020. The presence of private armed groups by the Teveses is real and true. Ang isang bodyguard nga raw ni Congressman Teves, tukoy ng sangkot daw sa pagpatay sa anak ng isang government employee noong 2020. Pero wala pa ring hustisya para sa mga biktima. Nung pabalik si Papa pauwi na, saka siya, pinatay siya rin ng nakabundot po. Tapos palagi siyang may hawak na cellphone na parang may tinatawagan. So saan siya ngayon? Patay na rin po. Patay? Opo. Sino pumatay? Hindi ko po alam. Kaya nung namatay siya, nalungkot ako eh. Kasi siya lang ang talagang makakapagturo kung sino talaga ang pumatay sa tatay ko. Pero namatay rin siya, wala na rin kaming magawa. Inatasan na ng komite ang Justice Department na bumuo ng Task Force Negros Oriental para tutukan ang mga kaso ng pagpatay sa probinsya. Dahil din umano sa mga Teves, kaya tuloy ang isabong sa Negros Oriental kahit illegal na sa buong bansa. Someone fed me the information. Hinihintay ko nga po eh. Sabi ko, hindi, we need proof pag sinabi natin na meron pa. Sabi niya, nag-abiso na yata si Kurt Matthew Teves na mag-i-start na sila. Na tuloy yung kanilang isabong. So sinong can you tell us categorically sinong responsible sa pagpapatuloy ng illegal na isabong doon sa probinsya? Public knowledge in Negros Oriental that the money of the Teveses comes from the isabong STL. Katong mga babae na maghuhubad at nag-rest ka doon, magbabayad ka ng 99 pesos. People in Negros Oriental knows it's public knowledge in our province. There's pornography, meron po cybersex. Ang problema pa umano, hawak ng mga Teves ang mga pulis sa probinsya. May ipinakitang video si Shaton Mayor Fritz Diaz na inobligang sumayaw ang mga pulis sa birthday party ni Congressman Arnie Teves. Kung hindi, ay ililipat sila ng lugar. Karamihan sa may rank na enforcers, bayad po ng mga Teves using the gambling money. Pag tinukoy ng Teves, lahat po sila kasi magkakaiba naman po yan. No? It's Arnie and Henry, sir. I am not involved in any gaming or numbers games. In fact, I already gave my a waiver to my bank secrecy and all my assets. You can check it for the last 15 years. Kung bigla ba akong yumaman, property acquisitions and everything, you can check all of that here. And I can assure you, none of that came from illegal activities. Yeah. Binigay niya yung lahat ng assets niya. At lahat ng mga close niya, biglang yumaman. So we can check in Dumaguete sa mga dummies account nila, sir. Ganun ba ka-powerless ni then Governor Ruel Dicamo na ginaganon-ganon na lang kayo doon? Ganun ba siya ka-powerless? The governor is the highest position of the province. Precisely. But the gambling lord has more money than the provincial government. Hindi na naman humarap sa pagdinig kanina si Congressman Arnie Teves. Pero sabi ng kanyang kampo, ayaw na nilang patulan ang mga pahayag ni Mayor Degamo. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, 24 oras.